Hi guys! Welcome back to my channel. My name is Jeffrey Imara. In short, pearly na lang po kasi pupunta po ang haba-haba na. Kaya pearly na lang po. Di ko po alam kung bakit mahaba ng link ko. Ay, okay na po kasi okay na ba kasi. Hi guys, we will accept a challenge, okay? Normal slime. It's a violet slime, okay? Normal slime versus oh my god, Jiggly slime. Sa violet din po. Okay po. O, ganyan na po kasi. Kailangan po natin ng tubig. Nalagyan na. Ito sa panghalo. Detergent po kailangan po tipos na yan. Kailangan po ito lang po yung slime. Ay, what? Tigas. Yung ito po yung slime, ilagay niyo po dito. O kaya po, peranggot lang po. Kasi lang po natin kung kumuha lang po pala ito lang. Peranggot po. Ito na po natin kung nagagalang po. Ito na po. Yung slime ko po, nilagay ko na po dito. Ayan na po. Tapos yung tubig ko pa, nilagay ko na dito. Ito yung mix. Ilalo ko na po. Ganito po siya kay kalabasan lang. Wait na po. Ay, wait lang po. Yeah. She's become jiggly lang. Okay guys? Mix lang po lang. Yeah. Sorry guys. Yo! Yan na po. Matutujigli. Jiggly. Wah. Wah. Si ate. Ganda. Pak. Ganda. Ganda. My nervous slime is so very big. Bleh. Gusto sa basura. Joke lang po. Kapag na buti pati, pwede po siya mag-slip ako. Yeah. Bilangan detergent po kasi po mag-stick po siya sa kamay natin. Kaya mix detergent. This is Ariel detergent po. So, wala po nilagay kasi lalagyan. Sorry po kung mating makakulit kasi ganito po talaga ako. Para po ako hyperbole. Ito po. Kung di na po maintindihan, sorry po talaga. Abilis po talaga yung salita ako. Piyak. Yes! Oh. Wait lang po. Oh my god, finally, we got a jiggly slime. Ito po talaga. Hindi ko po nililiwa dito po. Nilagyan ko lang po siya ng food color. She's bika blue. Yes, bika violet. Jiggly slime, jiggly. Oh my god, first bika. Okay na po ito. Gusto ko jiggly. Okay po, hi guys, this is Julie. Subscribe to my channel. Ito ba siya? This is Rose Slime. She got Leon. Wala pa ito na kayo. Consuela. Sorry, pag-nasasada po kasi karas bumili po yung ito. Please, po kasi vlog ko ganun. Joke lang po. What do you guys waste natin? Just water and mix. Ha. Oh yeah! Mix. Thank you for subscribing.